So ayan na guys, nakakita kami ng kawan, malaking kawan. Medyo mainit kasi yung panahon kaya nakasuot tayo ng salamin. Ayan yung tropa po. Babakba kami ngayon. Bilis ng takbo ng bangka kasi malaking ano daw to kawan, kaya sana pala rin kami. Good luck nyo naman kami guys, isang bagsak yan. Guys, ayan guys yung kawan, ang laki oh. Parang hindi kayang kulungin ng lambat. Kita nyo yan oh. Maya maya pag lumitaw, kanda na. Pag nahuli namin to guys, ayan oh, tingnan nyo oh, Sos Mariusip. Ayan, area na pala oh, pulong na ng lambat. Sana hindi mawala. Ayan oh guys, jackpot to pag nadali to guys. Ayan ah, area na sila. Iwas. Sige, yaon sa loob oh. Ay, sana madali namin guys. Sige, yaon. Sisigla ng tropa. Nabitin yung ikot namin guys, nabitin yung net. Ayan, konti lang naman. Ayan na yung ano guys oh. Nasa loob yung isda guys, kaya babanat muna kami mamaya. Sino sila? Yug-yug ka naon. Yug-yug, tawagin na lubag yug-yug kayo. Bigla nindo, bigla. Tama putong. Ayan guys, nakaabot na. Ayan, nandiyan yung isda guys. Para madali namin to. Diyan sa loob yung isda guys. Ayan, nagkakagulo yung mga kasamahan. Yon, ararong pang silinseng. So, ito guys ang pinaka mahirap iangat. Sobrang bigat. Kasi nakakapit dyan lahat ng net sa ilalim. Ayan guys, so sila. Umuulan-ulan pa ng konti. Ayan, pamangkin ko yan guys. Anak ng kapatid kong babae panganay. Huwag ka man, shout out Mayo. Huli ngayon guys. Sana marami. Follow nyo kami guys. Sabi kami. Guys, follow nyo kami guys. Ayan guys, pag malapit na yung ano, sureball na yung isda niyan. Depende lang kung makapal yung isda o ano. Depende sa huli. Pero guys, tuwan-tuwa yung mga tropa kasi nasa loob pa nga yung isda. Sarado na yung lambat kaya wala nang kawala talaga yan pag ganyan. Guys, natsampan din namin guys yung ano, tinatawag ng tambakol. Ang tagal na namin hinihintay to guys. Hinintay lang si Edison umuwi. Ayun na guys oh. Mag-follow naman kayo guys. Mag-follow, like, comment. Kaligaya namin yun. Puri ni luminokso na. Palaugo na daw inutan. Ayan na guys oh, ang laki oh. Ayan guys oh. Nakikita natin yung isda. Gano'ng karami. Galit na yung kapitan. Ayan na guys, makikita natin kung gaano karami isda yan.
Ayan na guys, oh. Namumuti na guys, oh. Oh, ang dami. Wag-waganan Indo. Ang dami nito guys, oh. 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 Diyos ko guys. Woo! Dali din namin guys. Ayan na guys, ang lalaki. Ayan oh, nakadali siya oh. Pundahan? Woo! Siguro mga 5 banyera to guys, na malalaki. Oh. Gulyasan. O tahararong pa gayo dali. Ay, yung kapatid ko guys, andito. Oy, paikuto na lang pala kaya. Ganyan yung kapaping kahe. Dakulaan. Dakulaan? Swerte talaga si Edison. Kami-rami ito ba? Tingnan natin. Tingnan natin isda guys. Tumas kay B. May sadiri na manasakitan. Guys, tingnan nyo to. Woo! Fresh na fresh. Uy! Uy! Iri ba sa umon kan lang? Guys, uy! Kapitin mo, video ka. Ganda na. Ayan guys, oh, laki. Ka-timing na naman kami. Ibaha man sa content. Siyempre, kaibahan ka, boss. Ay naman tong matagal-tagal mamaya guys. Guys, ito na yung bunga ng pinaghirapan guys, oh. Kita nyo naman yung isda, oh. Woo! Sulit yung mga pagod. Wow. Ayan guys, nangingi pa akong isa kasi syempre May naglaog na. Si Jung na bagan magsabat ni. Si Jung. first time namin itong makahuli ngayong buwan ng ganitong ano, isda, gulyasan. Kadalasan yung maliliit eh. Pero ito talaga yung inaabangan namin. Naligo na. Magkakawa kami mamaya guys. Guys, yan ang anak ng kapatid kong panganay na nag-iisang babae. Kain tayo kandang putuno. Oh, ayan na guys, oh. Linitaw na. Nag-iisa. Inangat na. Ayun. Gandang isda nito guys. Siyempre meron din tayong buraot. Hindi mawawalan yung buraot talaga sa buhay. Ito oh. Tapos ito naman yung pamigay sa mga kababayan natin. Para happy. Bure, turog ka pa sana naman, pare. Turog ka pa sana naman sa kubo. Oh guys. Boss, saluhin mo boss. Oh guys, saluhin mo guys. Lampaw na guys. Lampaw na. Oh guys. Tendua. Oh guys, sabihin mo guys. Uy. Ito ganda kayo sa ro. Oh guys. Langay na naman be. Kaibigan natin yan guys. Kaya meron din. Naguli dong gudi. Tara nang gudi. Di. Yo nagsuba. Budes. Ade ka pa. Oh.
Uy.